Ball is with the rookie MVP, Clint Escamis. Escamis for three. No! Recto. There's still time. 3.2 seconds to go. But the celebration has begun. And Coach Yuri Escueta has done it. Once again, San Beda, champions, kings of NCAA basketball. They win NCAA season 99. Wow, what a way to finish this season. Laban, kami handa. Sa hirap at ginhawa, may tiyaga. Pangarap na tagumpay, ating makakamtan. Sa bawat hakbang, Viva Mapúa ang sigawan. Taglay natin ang lakas, determinado di matitinag. Pusong Mapúan, laban kung laban. Pusong Mapúan, sigurado lalaban. Hanggang sa dulo, maaasahan. Atletang Mapúan, laban kung laban. Ipapag may puso, Pusong Mapúan. Bawat tagumpay, ating ipagdiriwang. Hirap at sakripisyo, hindi Mapúa! Kasama ang bawat isa. Hirap ipagsisigawan. Pusong Mapúa. Let's go Cardinals! Let's go Cardinals! Let's go Cardinals! Determinado di matitinag. Pusong Mapúan, laban kung laban. Pusong Mapúan, siguradong lalaban. Hanggang sa dulo, maaasahan. Atletang Mapúan, laban kung laban. Ipapag may puso, Pusong Mapúan. Bawat tagok ng puso, Viva Mapúa ang sigaw. Sa bawat pagsubok at pangarap, tayo'y matatagumpay. Pusong Mapúan, sama-samang lalaban. Pusong Mapúan, siguradong lalaban. Hanggang sa dulo, maaasahan. It is now official. After 33 long years, the Mapúa Cardinals are once again champions of the NCAA. Pusong Mapúan, siguradong lalaban.